What's up guys? Welcome back to my channel. Another unboxing guys tayo today. Fire Stick TV guys ng Amazon. Yung light ang binili ko. Kung nakita nyo guys yung ating last review, ito yung link guys. Binili ko yung sa Amazon. So pinalitan ko siya dito. Ito ay sa Amazon. Siguro mas okay ito. Pag hindi pa rin ito okay, babalik ako sa Chromecast. So ayan, unbox natin guys to after this intro. Ayun o! Unboxing, excited na naman ako. Tara samahan niyo ako, bubuksan ko na ito. Huwag na magdalawang isip, pumasok sa aking mga premier. Gamitin ng mga ninja, pati ang mga soldier. Magpa-bounce na magpa-bounce para patok ang mga sounds. Kung nabubulol ka lang, Englishin mo na't i-pronounce. Huwag kang mahiya, ipakita sa madla na ikay nakakatuwa at di nakakaadwa. Ayun no! Ayun o! So yun guys, unbox natin. Let's go! Nating laman, tapos itry natin mamaya doon sa TV kung okay ba. So yun guys, to sa loob ang laman niya ay labas natin lahat ang laman at ayan, wow, may power plug siya, may dalawang battery ito, at yung remote niya guys, no, remote, instruction, ito yung pinaka ano niya, wow, quality yung kakabitat sa TV. Tapos may wire siyang mahaba, no? Para sa power consumption yata to. Tapos ito, ano ito? So para hindi ka siguro i-direkta sa TV na kaganto, kakabit mo muna dito, tapos kabit mo ganun. So yun yung laman guys, no? So i-check natin guys yung quality niya bago natin subukan sa TV. So ito yung pinaka-device niya guys, no? Sa ilalim niya is yung kanyang power, yung micro USB para ma-supply yung power niya. Ito, ang ganda ng quality, no? At ang mura lang. Pilit ko itong light, may pro version niya tatong isang to. Pero mas medyo may kamahalan. So itong binili ko yung light, ito yung kanyang extension na HDMI. Power cable niya na micro USB. So ito yung kanyang remote para siya, alam mo yung design ng ano ng Apple TV. So ayan. Tapos kanyang power plug. Which included na, no. Maganda siya. Dahil mura lang, no guys. Check yung description below kung gusto niyo makita. Ma-check tong product na to. Amazon. Nice. Nakakatuwa daw kasama na yung ano niya, no. Yung kanyang battery. Kompleto na. Wala ka nang hahanapin pa. So, yan. Yun guys, i-test natin doon sa TV namin, sa kakabitan ko nito. Testing natin kung okay ba. Siguro okay naman to, no. Dami niya. Pero sa murang alaga, 29 euro guys, no. 29 euro. Parang okay siya, may remote pa siya. So, check natin yun. Kung gusto nyo check tong item na to, check the description below. At ayun, let's go! Ayan, itatry natin dito sa isang TV, no, kasi ay gumano sa isang TV namin. So, yun. Pag open nyo, i-connect nyo agad sa Wi-Fi. So, after natin ma-update ito, subukan natin ulit sa TV kabila. Kasi doon ko na ito binili, hindi pala dito. Dahil smart TV na itong TV namin dito. So, i-try natin to, i-update lahat, saka ako ikakabit ulit doon. Kasi ayaw mag-open, namamatay siya. So ngayon, updating, no guys, updating, installing na. I-review muna natin tong Fire Stick na to bago natin ikabit to sa kabilang TV. Nga lang po dito sa sa Fire Stick na to, pwede kang mag YouTube like a normal, patang smart TV din, no. Remote nito guys is may microphone, which is pwede mong kausapin si Alexa. Yung like mag-open ka ng app. Tatry natin lahat yun guys. So yun, nag-restart siya after mag-update ng software niya. So tingnan natin. Medyo may kabagalan na. Update ulit, download na naman. Ano kaya to? Ilang beses ka ba mag-update? So yun, ano siya na, no. Ilagay natin dito yung aking account sa Amazon, which is may Prime ako, kaya may Prime Video ako doon. So yan, sign in. Okay. So, yung kailangan ko ng cellphone. Wait. So, dala ko ngayon yung iPad ko, no? Login tayo. Lagay natin itong link na to. Amazon. So, yan. Pagka, ihihingi niya yung code, no, guys? So, itatype natin yung code. Oh. So, now, what suggest natin? Okay na. Automatic siya nag-on. So, yun. Continue. Okay. Yes. No? Parental controls. May mga apps siya, guys, no? Pwede mo i-download. Like YouTube, RaiPlay, Infinity. Get started. So, syempre YouTube. Una natin pinaka na guys na YouTube. Itong Apple TV, dahil meron din tayong subscription sa Apple TV. Pwede lang nalagay yan. So, yan. Okay. Finish. So, Jeff. Pwede ka mag-multiple accounts. So, kung anong gagamitin nyo, no. So, ito na guys, no. Yung ating mga Prime movies. Mga ganun. Check nyo guys.
So, subukan natin yung itong Alexa ng yung kanyang mic. Ayan, ulit. Subukan natin guys yung Alexa niya. Dahil natutuwa ako dito. So, ayan. Alexa, open YouTube. Here's YouTube. Search natin guys. Alexa, search Team Elia. Getting that from YouTube. Ayos. Yan, play natin ito guys, itong ating sponsored video. What's up guys? Welcome back to my channel. So yun guys, unboxing tayo today. Recently So yun pa yan guys, no? Ipa pa yung Prime Video. So natin. Alexa, open Prime Video. Here's Prime Video. So try natin mag-search. Try natin mag-search guys gaming to, no? Alexa, search Dragon Ball Z. Ayos, guys, Dragon Ball Z. Ang galing guys ito, ang galing ito. At talagang, dinalo guys ito ang Google Cast. So yan, play. Saka isa bilis niya, no? Hindi siya yung delay talaga. Ang ganda. Ito yung home niya, find. Ayan, may ano din siya guys, no? May Facebook video. So, ayan guys, no? Pwede na mag-login dyan. Login. Continue. So, same, katulad sa YouTube. Gagawin natin yun. Successful. So, ayan na guys. Ito na aking makikita ko dito yung mga pinapanood ko. Ayan na ako. Ayan, kita-kita. Ako si Doggy. Ayan, si Nas. Si Alia. Kaya umaasa nung ako'y umaasa kahit na walang pag-asa. Mali yung kaya nila eh. So, one thing sa guys, bakit yung boses doon? Dito tayo. Yan, Silk browser. May browser din siya guys, no? So, download it. Kung gusto mong mag-research or kung tinatamad ka punta sa computer mo, kung wala kang computer, pwede mo itong gamitin para gawing browser. So, ayan. So, ito yung ano niya, no? Yung browser niya. Subukan natin mag-research. May mouse siya. Ito yung pinaka-mouse niya guys, no? Accept. Alexa, what is the weather today? Currently, in Pistoia, it's 25 degrees Celsius with partly sunny skies. Tonight, you can expect clear skies with a low of 12 degrees. Enjoy your evening. So, pati yung mga, parang normal siyang Alexa guys na device. So, pwede mong gamitin siya. So, yun guys, ito yung ating future. Ito yung after kong mag-vlog. So, back to the video. Ayun, no. So, guys, parang normal smart TV. Yan, pwede ka na makapaghanap. So, yung casting guys, pwede rin do guys. So, subukan mo. Ito may Fire Stick. The Christian. Ayan, subukan natin. I-play. Wow, I like it. I love it. Automatic. So, guys, welcome back to my channel. So, yun guys, maganda to sa Chrome. Kumbaga, may remote siya. May Alexa ka pa. Sa 29 euro na, ito yung light version guys, no. Maganda. Dahil pwede mo install pala kang meron na sariling smart TV. So far, tinalo nito yung inangatan niya yung expectation ko. Talagang binura niya, binaksak talaga niya si Chromecast dito. Which is mas okay to kaysa Chromecast. Kung interesado guys kayo sa product na to ng Amazon, link at description below kung gusto mag-turn yung normal TV nyo to smart TV. Recommend ko to 100%. So, ayun guys, tapos natin yung vlog ngayon. So kung hindi ka pa lang guys, subscribe sa channel ko, subscribe, like, and share. Iwan ka ng comment guys sa baba kung may katanungan ka about din sa product na to. Maraming salamat sa panonood and see you in the next video. Ayun, no.